ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay may tinatagong lihim na hanggat maaari ay gusto nating mabaon na lamang sa limot. Ang mga lihim na ito ay maaaring magbigay ng kaliwanagan sa ating nakaraan o maaaring makasira sa kasalukuyang samahan. Sa isang relasyon ay nararapat bang ipaalam pa sa iyong kapareha ang iyong sekreto na matagal nang kinalimutan at hinayaan sa nakaraan? O kailangan pa ba itong malaman para sa mas matatag na samahan? Ito ang ating tunghayan sa bago nating kwento ngayong araw mula sa letter sender natin na si Shauna. Dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. Gusto ko lang sanang ihabol ang love story ko para sa araw ng mga puso na sigurado akong inyong kagigiliwan. Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Shauna. 37 years old na at dating hotel receptionist. Nakatira ako sa La Union at sa taong ito ay nakatakda na kaming lumipat sa Canada kasama ang aking unika iha. Bago pa man namin lisanin ang Pilipinas ay nais kong i-share ang kwento ko sa inyo. Bilang avid listener ng Barangay Love Stories, isa ito sa mga mami-miss ko kapag nasa Canada na kami. Kaya hiling ko na sa huling pagkakataon ay kwento ko naman ang mapakinggan ko sa inyong programa. Pangalawa ako sa 3 magkakapatid, Papa Dudut. Lahat kami ay pawang kababaihan kaya naman aware na ako sa kung gaano kahirap pagkatiwalaan ng mga kalalakihan pagdating sa relasyon. Naging saksi kasi ako sa mga sunod-sunod na heartbreaks ng mga kapatid ko noong sinubukan nilang pasukin ang pakikipagrelasyon. Maging ako rin naman. Dumaan na sa ilang heartbreaks at ang mga bagay na yon ang isa sa mga rason kung bakit mas natuto akong pumili ng mga lalaking papapasukin ko sa buhay ko. 3 beses akong nasaktan dahil nagmahal ako ng maling tao. Ang unang heartbreak ko ay noong nasa college ako kung saan ay naging side chick ako ng isang lalaking playboy nang walang kaalam-alam. Pangalawa ay isang office romance na akalain mong straight out of a K-drama. Pero sa huli, for fun lang pala yung nangyaring relasyon namin dahil bored daw yung lalaki sa work. Ang pinakahuli at ang pinakamasakit na sigurong heartbreak ko ay mula sa pangatlo kong boyfriend na minahal at pinagkatiwalaan ko ng sobra. Naghiwalay kami noong nalaman kong may kahati pala ako sa kanya. Nalaman ko kasi na sa loob ng mga taong pagsasama namin ay pumatol pala siya sa bakla, Papa Dudut. Shauna, okay ka lang? Ha? Oo naman. Bakit naman ako hindi magiging okay? Nabalitaan ko kay mama yung nangyari. Hiwalay na kayo ng boyfriend mo? Si mama talaga. Oo, wala na kami. Anong nangyari? Bakit kayo naghiwalay? Mahabang kwento. Huwag yun nang alamin. Makikinig ako kahit abutin pa tayo ng ilang araw. Umusog ka dyan, tatabi ako. Sandali lang, hindi tayo kasya dito sa upuan. Kasya tayo. Alisin mo kasi ang throw pillow dyan. Ayan, see? Kasya. So go, magkwento ka na. Anong nangyari?
Ayoko muna magkwento. Hindi pwede. Kailangan mong ilabas yung nararamdaman mo ngayon. Kung sosolohin mo lang yung nararamdaman mo, hindi mo kakayanin. Naku, maniwala ka sa akin. Sige na, ate mo ko. Kaya i-share mo sa akin yung pinapasan mong sakit. Gusto mo ba talaga makihati sa sakit o baka gusto mo lang makichismis? Siyempre kasama na yun. Joke lang. O sige na, ano ba kasing nangyari? Baka naman pwede pa nating maisalba yung relasyon ninyo. Hindi na pwedeng isalvage tong relasyon namin. Sirang-sira na yung tiwala ko sa kanya at kahit ano pang gawin niya, hindi na mabubuo ulit yung tiwalang yun. Bakit? Nagloko ba siya? May ibang babae ba siya? May iba na siya, pero hindi babae. O ano? Lalaki? May ibang lalaki yung boyfriend mo? Oo, may lalaki siya ate. Ano? Teka. Sinasabi mo bang bakla yung boyfriend mo? Oo nga, paulit-ulit. Siyempre, gusto ko lang i-confirm. Sure ka ba rito? Kasi baka naman nagkakamali ka lang. Hindi naman siya mukhang bakla eh. Nahuli ko siya mismo, caught in the act sa isang parlor. Nadatnan ko siyang nakababa yung shorts niya habang niluluhuran siya ng parlorista na… Oo, wag mo nang i-detalye, gets ko na. My gosh! Shona, totoo? Saklap no? Never pumasok sa isip ko na magagawa yun ng boyfriend mo. Pero sandali lang, ano namang ginagawa mo sa parlor na yun? Tambayan kasi nila yung parlor na yun kasi malapit yun sa workplace niya. Gusto ko sana siyang i-treat ng dinner bago siya pumasok sa trabaho kaya pinuntahan ko siya sa bahay nila. Ang sabi sa akin ng nanay niya, lumabas na raw siya para mag-work. Eh di, pinuntahan ko siya sa work niya. Pagdating ko doon, hindi pa raw siya dumarating, sabi ng manager. Nabanggit ng katrabaho niya na baka nakatambay siya sa parlor. Ayun, pinuntahan ko yung parlor na tinutukoy niya tapos doon ko na nakita yung kahalayang ginagawa nila. So anong ginawa mo nung nakita mo sila? Siyempre nandiri ako kaya umalis ako agad. Hinabol niya ako para mag-explain pero hindi ko na siya pinansin. Hindi mo siya binigyan ng chance para magpaliwanag? Anong paliwanag pa bang magsasalba sa kadugyot ang ginawa niya? Pero sana pinakinggan mo man lang kung bakit niya nagawa yun. Nag-message siya sa akin. Kailangan lang daw niya ng pera kaya siya kumapit sa bakla. Pinuntahan ko yung bakla sa parlor. Tinanong ko siya kung gaano na nila katagal ginagawa yun. 1 taon na raw. Grabe! Yak! Nakakadiri! Pero alam ba nung bakla na may girlfriend yung tinitikman niya? Oo, at yung bakla pa yung matapang ha. Hindi ako confrontational na tao. Hindi ako marunong makipag-away kaya ang ginawa ko, hinayaan ko na lang sila. Nakipaghiwalay na lang ako. Dapat lang! Hindi ko ine-expect ha na matindi pala yung pangangailangan ng boyfriend mo. Kailangan talagang kumapit sa bakla para magkapera. Hindi ko nga rin alam na may financial problem pala siya eh. To think, napakarelihiyosong tao pa naman ng pamilya niya. Iba rin pala yung sakit no? Lalo na kapag nalaman mong bakla yung side chick. Parang, ano ako? Hindi ako sapat, ganun? Ay, hayaan mo na yung taong yon. Kung gusto niyang mamakla, di mamakla siya. Ang mahalaga, nakatakas ka na mula sa panluloko niya. Sige, iiyak mo lang yan. Ang hirap maloko. Parang wala lang sa kanya yung 5 years na pinagsamahan namin. Ganun lang kasimple yun para sa kanya. Gaya niyang sirain yung relasyon namin para lang sa pera. Kung mas mahalaga ang pera para sa kanya kesa sa'yo, hindi kanya deserve. Masakit pero ang mahalaga ngayon, wala nang taong nanluloko sa'yo. Mahirap tanggapin na natapos bigla yung 5 years ng pagsasama nyo. Pero it's for the better, maniwala ka. Ang mahirap sa breakup lalo na kung nanggaling kayo sa isang mahabang pagsasama ay ang mga naiwan itong alaala. Hindi masakit na hiwalay na kayo, masakit dahil patuloy mong naaalala ang masasayang memories na pinagsamahan ninyong dalawa. Katulad na lamang nung huli kong ex. Matagal bago ako nakamove on mula sa kanya at siya ang may tuturing kong pinakamasakit na hiwalayang nangyari sa akin. Dahil nagkaroon na kasi kami ng daily routine. Nagtatrabaho siya bilang graveyard shift sa isang fast food at pagkatapos ng duty nito ay lagi niya akong tinatawagan sa umaga para gisingin ako.
For the past years, siya ang nagsilbing alarm clock ko. Kada linggo naman ay sinasama niya ako sa church nila para makiservice dahil anak siya ng isang church worker. Siya ang dahilan kung bakit mas napalapit ako sa Diyos at natutong maging relihiyoso. Sa mga importanteng araw ng buhay namin katulad ng birthday, anniversary at Valentine's Day, palagi kaming lumalabas noon para mag-food hunting ng mga bagong bukas na restaurant at mga trending na kainan. Gumagawa pa nga kami ng sarili naming reaction video at food review for our own consumption. Sa loob ng 5 taon ay naging parte na ng bawat araw ko ang ex kong yon. Bawat lugar, bawat gawain, pati bawat meme sa Facebook ay meron akong alaala niya. Sa pagkawala niya ay hindi ko na alam tuloy kung papaano ko pa ipagpapatuloy ang mga susunod na araw ko na wala siya. Maraming natapos na routine ko noong naghiwalay kami at isa yon sa mga bagay na nami-miss kong gawin, Papa Dudut. Ate, nandito ka ba sa kusina? Shona, sakto, halika rito. Bakit? Maupo ka, may ipapakita ako sa'yo. Ano naman to? Anong gagawin ko dyan sa magazine? Check mo sa page 15. May mga bagong sikat na hairstyle dyan na pwede mong pagpilian. Baka gusto mong magpagupit. Bakit naman ako magpapagupit? Siyempre, broken ka. O hindi ba kapag broken tayong mga babae, ang unang ginagawa natin para ipakita na naka-move on na tayo mula sa past relationship natin ay magpagupit? New hair, new me. Ganon. Uso pa ba yun? Para saan? For validation? Para lang masabing moved on na ako? Of course, ayaw mo ba? Salamat na lang pero happy and contented na ako sa buhok ko ngayon. Hindi ko babaguhin ang hairstyle ko para sa lalaki, no? Pati ba naman yun, lalaki pa rin ang magiging rason? Magpapagupit ako kung kailan ko gusto. Okay, chill. Suggestion lang naman eh. Pero kung ayaw mo magpagupit, may plan B naman ako. Ano naman yan? Ikaw talaga ate, dami mong pakulo. Supportive ate lang. O, diyan ka lang ha. Kukunin ko lang dito sa microwave yung niluluto ko. Ayan. Baked Mac? Oo. Di ba comfort food mo yan? Nabasa ko online na nakakatulong sa pag-move on ang pagkain sa mga comfort food ng isang tao. Parang stress eating, ganon. Sa dami ng pwedeng pagkain ihain, Baked Mac pa talaga? Oo, bakit? Ate, hindi mo alam ang kwento kung bakit naging Baked Mac ang comfort food ko. Bakit nga ba? Diyan kami nagkakilala ng ex ko. Nagunahan kami sa pagkuha nung natitirang Baked Mac sa isang convenience store nun. Doon na nag-start lahat. Ay, sorry. Hindi ko naman alam na may kwento pala yung Baked Mac na yan. Naku sayang, masarap pa naman to. Kasi pinatungan ko ng bechamel sauce tsaka niluto sa oven. Sige na, amin na. Sayang naman yung effort mo. Ayan, o sige. Pagsaluhan natin to. Palitan natin yung memory mo sa Baked Mac. Simula ngayon, kapag Baked Mac na ang pinag-uusapan, itong araw na to ang maaalala mo. Salamat. Ate, may tanong ako sa'yo. Oh, ano yon? Paano ka nakalimot mula sa heartbreak mo nun? Paano mo natanggap yung nangyari? Ako? Paano nga ba? Kung hirap sagutin yan kasi maski ako, hindi ko rin alam kung anong ginawa ko noon. Siguro, niyakap ko na lang yung sakit. Hinayaan kong masaktan ako. Hinayaan kong maramdaman ko yung sakit ng hiwalayan namin. Tapos, nasanay na lang ako sa sakit. Tayo naman kasi parang may sariling immune system din yung emotions natin eh. The more na nararamdaman natin yung pain, the more na gumagawa ng paraan yung utak natin para ma-immune tayo sa sakit. So dapat hayaan ko na lang yung sakit na nararamdaman ko ngayon? Oo. Wala ka namang ibang choice. Wala namang pain reliever para sa mga ganyang klaseng sakit eh. Kung meron, edi sana wala nang takot ma-broken heart kapag nagkataon, 'di ba? Gaano katagal? Ilang araw ang kailangan kong danasin bago ako masanay sa sakit?
Hanggang sa matanggap mo na ang totoo na wala na kayo, na hindi siya para sa'yo. Ang hirap. Madaling magpanggap na okay lang pero mahirap tanggapin na hindi pa ako okay. Alam mo kung ano ang isang bagay na natutunan ko sa pag-ibig base sa mga heartbreak ko? Ano? Na huwag habulin ang pag-ibig. Huwag mo tong hanapin. Kasi malaki ang magiging chance na sa maling tao ka mapupunta. Paano mo naman nasabi? Hindi naman natin alam kung tama o mali yung pipiliin natin eh. Sa huli na lang yun nalalaman. Kaya nga sabi ko huwag habulin. Hayaan mo lang siyang kusang dumating. Kasi ang pag-ibig, gagawa yan ng paraan para mahanap at mapunta ka sa tamang tao. Di ba nga ang bawat kandado may sari-sariling susi yan? Kung hindi ikaw ang makakapagbukas nun, ibig sabihin, hindi ikaw yung susi. Hindi ko gets. So ano, tutunga nga na lang ako dito hanggang sa dumating yung tamang tao para sa akin? Hindi naman. Ay basta ang hirap kasing i-explain. Sigurado naman ako na one of these days, maiintindihan mo rin yung ibig kong sabihin. Sa ngayon, focus ka na lang muna sa sarili mo. Wala naman ako ibang bibigyan pa ng focus kundi sarili ko lang eh. Oo nga naman. Oh, kumain na nga lang tayo. Mabuti pa nga. Ayaw mo talaga magpagupit? Ayoko, hindi mangyayari ang gusto mo. Okay, bahala ka. Hindi ko gets noon si ate sa mga advice na ibinibigay niya sa akin. Naniniwala kasi ako na ang pag-ibig ay dapat tinatrabaho. Hindi ito basta na lamang kakatok sa pinto mo para magpakilalang siya na ang forever mo. Tao mismo ang gagawa ng sarili nilang forever at hindi ito dapat nakaasa sa tadhana lang. Pero kahit na ganoon ay sinunod ko ang sinabi ng ate ko na huwag na munang maghabol sa pag-ibig. Kaya siguro ako napunta sa mga maling tao ay dahil pinipilit ko ang pag-ibig para sa taong hindi naman pala para sa akin. Hindi naglaon ay natutunan ko rin namang kalimutan ng ex kong yon. Nakagawa ko ng panibago kong mundo nang wala siya. Akala ko mahirap nung una pero kapag natanggap mo na ang katotohanan hindi dapat iniiyak ka ng isang taong manloloko ay madali na lang kalimutan ang lahat. Ibinaon ko sa limot ang past experiences ko at iniwan ko sa utak ko ang mga aral na natutunan ko. Taon ang dumaan, naging strong and independent woman ako na hindi umaasa sa lalaki. Ako na mismo ang gumagawa noon ng sarili kong kaligayahan. Sinanay ko ang sarili kong maging single sa puntong hirap na noong makaporma ang mga lalaking gusto kong ligawan. Dahil sa mga sugat sa puso ko ay naging mapili ako. At hindi basta-basta tumatanggap ng mga lalaking hindi naman worth it ng mga oras ko. Hanggang sa isang araw, isang lalaki ang dumating sa buhay ko at ang puso ko na matagal nang namamahinga ay muling tumibok para sa isang tao. Luis ang pangalan ng lalaking muling nagpatibok ng aking puso, Papa Dudut. Kung sa mag-ina, may tinatawag na lukso ng dugo, sa akin naman ay parang lukso ng pag-ibig ang nangyari noong nakita ko si Luis, Papa Dudut. Una ko siyang nasilayan sa trabaho ko bilang receptionist sa isang hotel sa San Fernando, La Union. Noong mag-check-in siya doon kasama ang ilang kaibigan. Sa kanya unang nabaling ang tingin ko dahil sa kakaiba nitong tangkad na parang aabot ng mahigit 6 feet. Maputi din siya. Pinakamaputi sa kanilang magkakaibigan. May arm tattoo ito at kahit nakasuot ng cap ay kitang-kita ang chinito features nito sa mukha niya. Aminin ko na unang kita ko pa lamang sa kanya ay attracted na kaagad ako sa kanya pero hanggang attraction lamang yon, Papa Dudut. Never ako nag-assume o nagkaroon ng delusion na magiging close kaming dalawa. Katulad ng ibang guest, hahangaan ko lang sila pero agad ding makakalimutan kapag nag-check out na sila. 5 araw na nagstay ang grupo nila Luis sa La Union matapos silang magbakasyon dahil Holy Week noong time na yon.
Sa ikalawang araw ng stay nila ay nagkaroon kami ng interaction ni Luis. Matapos itong mag-request ng housekeeping services sa kwarto nila. Pupunta raw sila sa Ilocos that time at gusto nilang pagkabalik nila ay malinis na ang kwarto nila. Ang unang impression ko kay Luis ay napaka-sweet nitong magsalita. May pagka-feminine gumalaw pero malakas pa rin ang appeal. Hindi ko alam kung bakit sobrang attracted ako sa kanya that time. Pagka-uwi ko sa bahay noong araw na yon ay agad ko siyang hinanap sa social media, Papa Dudut. Oy, Shona. Sino yan? Sino yung tinitingnan mo sa Facebook? Ang talas talaga ng mata mo. Nakita mo pa tong ginagawa ko, nakapatay na nga yung ilaw. Mabilis tong mata ko, lalo na sa mga taong cute. At saka ang laki kaya ng screen ng laptop mo. So sino ba yan? Manliligaw mo? Hindi. Halika rito, stalk natin profile niya. Sino nga? In fairness, ang pogi ha. Pogi, no? Guest namin sa hotel. Akala kong artista nung una eh. Hindi siya artista? Ang kinis ng mukha oh. Hindi. Sinearch ko yung pangalan niya online pero walang lumabas na kung ano tungkol sa kanya. Kung artista to, dapat marami ng post sa social media tungkol sa kanya. At paano mo naman nalaman ang pangalan niya? Hello! Hotel receptionist ako. Ako nag-check ng ID niya nung nag-check-in sila. Ay, kaloka ka! Hindi ba bawal yun? For personal consumption lang naman, hindi ko naman ipagkakalat yung info niya. Iba ka rin gumalaw, no? Na-add mo na ba siya? Hindi pa. Nahihiya ako eh. Uy, bakit naman? Add mo na, dali! Ayoko. Tingnan mo nga, mukhang burgis. Burgis? Oo, in short, anak mayaman. Tamo, branded ang mga damit. Tapos kung saan-saan na nakapasyal. Masyado siyang mataas para sa akin. Kutis pa lang. Halata na yung langit lupa naming pagitan. I-add mo lang naman kung saan na nakarating yung pag-iisip mo. Paano mo naman nasabing burgis yan? Patingin nga. Tingnan mo to. Check mo kung saan siya kumakain. Hindi ba mahal tong steakhouse na to? Tingnan mo. Trip lang niyang kumain doon. Ay, oo nga. Sinilip ko one time yung menu nila dyan. Grabe, nalula ako sa sobrang mahal na mga pagkain. Isang subo mo, isang sahuran agad ang nawala. So sabihin mo ngayon hindi yan rich kid? Well, kung sa bagay, sa mukha pa lang, halata namang yayamanin tong lalaking to. Paano ang itsura niya sa personal? Pareho lang din ba sa pictures? Mas cute siya sa personal. Maliit yung ulo tapos matangkad. Pero kung ako sa'yo, huwag mo na tong pangarapin. Parang malabo kayong magkaroon ng chance oh. Kahit nga sa imagination, baka mahirapan pa kayo. Sira! Hindi ko naman yung pinapangarap. Na-curious lang ako sa kanya, kaya ako napastok. Pero aminin mo, umaasa ka no? Kung makapagsalita, ikaw din naman napogian sa kanya eh. Napugian lang pero hindi naman ako naging delulo agad. Ako rin naman. Asus, kunwari ka pa. Tingnan mo, may aso rin siya. Hoy, wag mong iniiba yung topic. Sinabi ko lang na may aso siya. Kita mo, pati aso yayamanin ng itsura. Pero alam mo kung sino pa yung mga mapost sa social media? Sila yung karaniwang maraming issues sa buhay. Bakit naman? Kasi ang mga mayayaman, hindi nila kailangang ipagkalat na mayaman sila. Hindi mapost yung mga taong madatong talaga. Karamihan sa mga naglipa ng rich kid dyan sa Facebook, mga social climber lang yan. Kailangan nilang mag-post for validation para ma-feed yung delusion nila na mayaman sila. Hindi naman siguro ganun si Luis. Parang legit naman na mayaman siya kasi sa pananalita pa lang, alam mong may kaya na eh. Paano ba magsalita? Konyo? Medyo. Oo, ganyan yung mga feeling rich. Pero puro lubog pala sa utang. Hindi naman yung typical na konyo na katulad sa mga palabas sa TV. Nagtatagalog din naman siya pero may mga English words lang na naisisingit. Talagang nangangatwiran ka pa para sa kanya ha? Lakas yata ng tama mo sa kanya. Sinasabi ko lang naman kung ano yung na-experience ko. Pero in fair, kung bet mo siya, go ako. Hindi naman kita pipigilan. Basta alalahanin mo lang yung sinabi ko. Huwag maghabol. Hindi ka aso. Oo na, as if naman may chance kami. Malay mo naman. Hindi naman nabago yung rich man, poor woman love story eh. Nangyayari din naman yun sa totoong buhay. Ano, add ko na ba?
Kasasabi lang na huwag maghabol eh. Hindi naman yun paghahabol. Paano kami magkakakilala kung hindi ko siya i-add? Destiny will provide a way. Maghintay ka lang. 5 days lang talaga sila rito at nangangalahati na sila. Paubos na yung time ko. Bahala ka. Basta sinabihan na kita. Tuwing naka-duty ako ay para akong tagahanga noon na laging nakaabang sa lobby ng hotel at umaasang makikita ko ulit si Luis. Nakabantay din ako sa telepono dahil baka bigla siyang tumawag para mag-request ng kung anuman ang kailangan nila. Nag-overtime pa nga ako noon sa trabaho para lang maabangan ko ang grupo nila. Kaso nga lang sa mga sumunod na araw ay hindi ko na ulit nakita pa ang anino nito. Lagi kasi siyang nasa labas kasama ang mga kaibigan nito at saka na lamang sila umuuwi sa hotel kapag gabi na para matulog, maligo at magpahinga. Naintindihan ko naman yon dahil nasa La Union sila para mag-relax at mamasyal, hindi para mamalagi sa hotel nila. Akala ko noon ay hindi na ulit kami magkikita ni Luis, kaya itinuon ko na lamang sa iba ang atensyon ko. Actually, nawala rin siya sa isipan ko simula noong hindi ko na siya nakita pa. Isa pa ay hectic noon ang schedule namin dahil nga sa pagdagsa ng mga turista gawa ng Holy Week. Ang hindi ko inaasahan, pagtatagpuin din pala kami muli ng panahon dahil sa huling araw nila sa kanilang bakasyon. Pauwi na ako sa trabaho ko noon at inaantay si Ate Cindy para sunduin ako. Noong nagkita ulit kami ni Luis. Umuulan noon at wala akong maparang tricycle na masasakyan kaya nagpasundo ako kay Ate Cindy. Habang nanonood ako ng video sa phone ko, isang grupo na magkakaibigan ang dumating. Napalingon ako sa kanila dahil medyo maingay sila. Biglang tumibok ng mabilis ang puso ko noong ma-realize ko kung sino sila. Sila ang mga kaibigan ni Luis, Papa Dudut. Agad na hinanap ng mga mata ko si Luis at noong mahanap ko siya ay hindi ko maiwasang mapangiti. Sobrang cute niya kasi. Napaka-perpekto ng mukha nito at sa ang anggulo mo man siya tignan ay pogi pa rin. Habang pinagmamasdan ko siya, ang kilig na nararamdaman ko ay napalitan ng kaba noong na-realize kong nakatingin din pala siya sa akin at naglalakad na palapit sa pwesto ko. Miss, pwede ba mag-smoke dito? Yes. Oh, pwede. Pwede ka mag-smoke dito. Thanks. Wait pala. Doon ka na lang po siguro sa gilid, sir. Baka mapagalitan tayo ng guard kapag nakita ka niya. Nandito kasi tayo sa may entrance. Okay, sorry. Pwede na ba ako dun banda? Dito na lang po kayo. May alam akong spot na tago. Okay. Sunod po kayo sa akin. Malayo ba? Hindi naman po. Dito lang po sa may gilid. Kahit dito na po, pwede na. May mga halaman naman dyan eh. Hindi ka na makikita. Wala ba kayong smoking area? Wala po eh. Minsan nga, dyan na lang sa gilid-gilid naninigarilyo yung iba. Naiwan po yata kayo ng mga kaibigan nyo. Pumasok na sila. It's alright. Nagpaalam naman ako sa kanila na mag-smoke lang ako saglit. Kailangan ko to kasi napagod ako sa pinuntahan namin eh. Mukhang marami po kayo napasyalan ngayon ah. Yes, nag-grape picking kami sa may Bewang? Hindi ko na maalala yung pangalan ng lugar. Sa Bawang. Opo, maraming grape farm doon. Sakto in season ng grapes ngayon. Yeah, kaso not my cup of tea. Kung ako yung masusunod, mas gusto ko mag-chill na lang sa tabi ng dagat. Ay, sana. Sa San Juan na lang kayo nagpunta. Pwede pa kayo mag-surfing doon. Yeah, dun yung unang pinuntahan namin nung first day namin dito. Kaso yung ibang friends ko gustong libutin tong buong La Union. No choice naman ako kasi iisa lang yung ride namin. Sa bagay. Mahirap nga rin namang magsulo, lalo na kung iba yung gustong gawin ng majority ng group. I know. Kaya nga mas gusto ko talaga mag-solo na lang kapag namamasyal ako. I can do whatever I want kapag mag-isa lang ako eh. Pero hindi ba malungkot kapag mag-isa ka lang na nagta-travel? Hindi naman. Kung nasanay ka na mapag-isa, hindi yun issue. Actually, mas na-enjoy ko nga yung travels ko kapag mag-isa lang ako. Walang inaantay, walang kahati sa decisions, etc. Pwede kong gawin lahat ng gusto kong gawin whenever I'm alone.
May point nga naman. Pero ako kasi, masanay ako na may kasama ako lalo na't bopols ako pagdating sa mga direksyon. May mga online maps naman. Sa panahon ngayon, mahirap nang maligaw. Tsaka kapag traveler ka, madali lang maghanap ng lugar kapag marunong ka makipag-usap sa locals. Ayun yung problema. May social anxiety ako minsan eh. Talaga? How come naging hotel receptionist ka kung may social anxiety ka pala? Nasanay na lang din. Tsaka hindi naman to yung original na buhay na gusto ko sana eh. Ito lang yung available na trabaho noon kaya ito yung pinasok ko. Hindi nga related sa hotel industry yung course na tinapos ko eh. So you mean hindi ka nag-HRM or any hotel-related na course? Hindi. Computer science ang tinapos ko. Anong nangyari? Gaya ng sabi ko, ito yung available na trabaho. Tapos, nagtagal naman na ako kaya tinuloy-tuloy ko na. I see. Sorry, yung ate ko tumatawag. Go ahead. Mauna na rin ako. Baka hinahanap na ako ng mga kasama ko. Okay, sige po. Bye! Bye. Hello, ate. Nasaan ka na? Kanina pa ako nag-aantay dito sa tapat ng hotel. Ate naman, wrong timing ka eh. Aba, ikaw tong nagpapasundo tapos ako pa yung wrong timing? Hindi, ganito kasi yun. Kausap ko si Luis ngayon lang. Luis? Yung pogi sa Facebook na ini-stalk mo? Oo, siya nga. Nagyosi siya tapos sinamahan ko siya. Nagtsikahan kami. Shala! Kerengking ka talaga. Uy, wala akong ginawa. Siya yung kusang lumapit, FYI. Talaga? O ano namang pinag-usapan nyo? Basta, kwento ko sa'yo mamaya. Sandali lang, pupunta na ako dyan. Antayin mo ako. Dalian mo, gutom na ako. Inis na inis ako ng time na yon kay Ate Cindy kasi napaka-wrong timing ng dating niya. Kung kailan napapalalim na ang kwentuhan namin ni Luis ay saka naman siya dumating para sirain ang moment namin. Pero kahit papaano ay masaya ako dahil bukod sa nakita ko ulit si Luis ay nakausap ko pa siya at nagkaroon ako ng kaunting background sa buhay niya. Sa naging pag-uusap namin ni Luis, pakiramdam ko ay napakabait niyang tao. Napaka-soft spoken kasi niya. Lagi siyang nakangiti at very approachable at down to earth ang aura nito. Kahit na mukha siyang yayamanin. Dahil sa nangyaring interaction sa pagitan naming dalawa, ay nagkaroon ako ng lakas ng loob para i-add siya sa Facebook na agad naman niyang inaccept. Alam kong binilinan ako ni Ate Cindy na huwag maghabol ng pag-ibig. Pero kung tulad din lang naman ni Luis ang hahabulin ko ay kahit ilang kilometro pa yan ay hahabulin ko siya, Papa Dudut. Medyo maharot ako sa part na yon pero isa lang naman akong hamak na babae na nahulog ang loob sa isang cute na tulad ni Luis. Pag-accept sa akin ni Luis, inintay ko na siya ang unang mag-reach out sa akin para hindi naman masyadong halata na gustong gusto ko siya. Pero noong nakaligot na kakain na ako, ay wala pa ring message sa akin si Luis. Siguro hindi lang talaga siya kasing interested sa akin katulad ng pagkakaroon ko ng interes sa kanya. Nang gabing yon ay hindi ako makatulog dahil sa kakaisip sa kanya. Kung ano-anong conversation starters na ang pumasok sa isipan ko. Para kung sakaling mag-message ako sa kanya ay worth it naman akong replyan niya. Pero bago pa man ako makapag-isip ng topic na i-message sa kanya ay inunahan na ako ni Luis. Halos magtatalon ako sa tuwa noong nakita ko ang notification sa phone ko kasama ang mensahe nitong hi. Papadudod sa Facebook nagpatuloy ang ugnayan namin ni Luis. Noong gabing yon ay magdamag kaming nagkwentuhan sa kung ano-anong topic na pwedeng mapag-usapan. Pumasok tuloy ako sa trabaho noong araw na yon ng puyat at walang tulog. During shift ay matyaga akong inintay na makita ulit si Luis kaso'y nalungkot ako noong nalaman kong nag-early check out na pala ang grupo nila. At umalis na nang hindi ko man lang namamalayan. Agad ko siyang minessage para itanong kung anong nangyari dahil akala ko ay mag-i-extend pa sila ng 2 pang araw. Gabi na noong natanggap ko ang reply sa akin ni Luis at tumingi siya ng tawa dahil hindi na siya nakapagpaalam. Kadarating lang daw nila sa Manila that time kaya siya late nakapag-reply.
Ang rason kung bakit sila maagang umuwi ay dahil nagkaroon daw ng emergency ang isa sa mga kaibigan nila. Hindi man ulit kami nakapag-usap ni Luis ay nagpatuloy naman ang connection namin online. Sa mga sumunod na buwan ay in-entertain namin ang isa't isa. Pero ang pagiging malayo namin ang naging dahilan kung bakit kalaunan ay lumabo rin ang interest namin sa bawat isa. Tumagal ng tumagal ang bawat reply namin sa isa't isa hanggang sa tuluyan ng naputol ang communication namin. Mabilis din naman akong nakamove on mula sa kanya dahil wala namang masyadong nangyari sa pagitan namin. Pero isang taon nang lumipas ay nagulat na lamang ako noong isang araw ay bigla na lamang ako nakatanggap ng tawag mula kay Luis Papadudut. Grabe, sa panahon ngayon, sobrang hirap na talagang i-maintain yung magandang relationship, no? Oo nga eh. Hindi ko in-expect na maghihiwalay din pala yung celebrity couple na yun. In love sila sa isa't isa dati. Love is not constant, ika nga nila. Hindi palaging ganun kalalim yung pagmamahal mo sa isang tao. May times na nawawala rin yun, kaya nasa tao na lang talaga kung ipagpapatuloy pa nilang mahalin yung partner nila. 10 years? Sayang din yun. O bakit? May 20 years nga naghihiwalay pa rin eh. Ang saklap. Ang sakit siguro nun, no? Ang haba-haba ng pinagsamahan nyo para matapos lang ng ganun. Kung pareho naman nilang choice yun, wala tayong magagawa. Siguro hindi na sila masaya sa isa't isa, kaya the best choice na lang siguro maghiwalay. Sana hindi mangyari sa akin yung ganun. Hindi mangyayari yun sa'yo. Single ka naman eh. Siyempre kapag nagkaroon na ako ng boyfriend or asawa, hindi ko rin naman gustong matulad sa kanila. Bakit, ikaw gusto mo ba? Di rin. Kaya dapat ikaw, kapag nakahanap ka ng lalaki, hindi yung mahal ka lang ngayon. Dapat siguraduhin mong mamahalin ka niya araw-araw. Saan ba makakahanap ng ganong lalaki? Ewan ko, swertihan na lang talaga. Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh, bakit? May tumatawag sa akin! Oh, alam ko, narinig ko nga. First time makareceive ng tawag? Grabe ka naman makareact. Teka lang! Okay. Sino ba kasi yan? Si Luis! Sinong Luis? Basta! Tagal na namin hindi nagkakausap nito eh. Bakit kaya siya tumatawag? Luis? Wala akong maalalang… Sasagutin ko na siya. Huwag ka na muna maingay dyan. Hello? Luis? Hello, good evening, Shauna. Kumusta ka na? Okay naman ako. Bakit ka napatawag? Nasa work ka ba ngayon? Wala, nasa bahay ako. Day off ko ngayon eh. Bakit mo natanong? Nandito ako ngayon sa hotel kung saan ka nag-work. Teka, nandito ka sa La Union ngayon? Oo, kararating ko lang. Biglaan lang. Hindi kami natuloy sa Baguio ng mga friends ko. Kaya naisip ko na dumiretso na lang dito sa La Union. Oh, I see. Kaso may problema ako eh. Ano yun? Anong problema? Fully booked na raw yung hotel nyo. Sinubukan ko mag-book ng ibang accommodation online kaso wala na rin akong mahanap eh. Marami kasing nagbabakasyon ngayon kasi Pasko. Natry mo na ba sa isang hotel? 3 kilometers from there? Oo, kanina pa ako naghahanap kaso wala talaga eh. Pwede bang humingi ng favor? Pwede bang pa-check kung may available pa sa hotel nyo? Sige na baka lang may available pa. Okay, sige. Susubukan kong tawagan yung naka-duty ngayon. Tatawagan kita ulit mamaya. Okay, thank you very much. Oh my gosh! Nandito si Luis! Sino ngang Luis? Ipakilala mo naman sa akin. Si Luis, yung cute guy na guest ko noon last year. Hindi mo na maalala? Yung Borgis? Oo, siya nga. Ay, sosyal. May contact pa pala kayo. Actually, hindi na kami nag-uusap kaya nagulat nga ako ngayon nung bigla siyang tumawag. Naalala niya pa pala ako hanggang ngayon. O bakit naman daw napatawag? Ano raw ang kailangan? Wala siyang mapag-check-in na hotel. Nagpapatulong siya sa akin. Kaya ka naman pala naalala kasi kailangan ng tulong. Kailangan man niya ng tulong o hindi, ang mahalaga, naalala niya ako. Ay, diyan ka na muna. Tatawag lang ako sa hotel. Talande. Malaki ang ipinagbago ni Luis simula nung huling pagkikita namin. Wala na akong update sa kanya noon at madalang din naman siyang mag-post sa Facebook niya kaya nagulat ako sa bagong itsura nito. Kung noon ay very soft boy ang itsura nito,
Noong time na magkita kami ulit ay rugged look na siya. Tinubuan ng mga balbas ang mukha nito pero kahit ganoon ay hindi pa rin naman siya dugyot tignan. Malinis pa rin ang dating nito at sa katunayan ay mas nakadagdag pa ng apilyon para sa kanya. Mas lumaki din ang katawan nito na halatang hinulma sa gym. Sa mahigit 1 taon na hindi ko siya nakita ay napakalaki na kaagad ng ipinagbago niya. Kumpara na kung ano noon ay ganun pa rin hanggang noong time na yon. Papadudot dahil Pasko ay maraming bakasyonista sa La Union noong panahong yon. Kaya kahit na anong pakiusap ko sa management ay wala talagang available room sa hotel namin. Ang ginawa ko ay ginamit ko na lamang ang connection ko para ihanap siya ng matutuluyan. May isang hotel kaming nakita na fully booked na rin pero may isang room sila na magiging available na kinabukasan. Agad itong kinuha ni Luis at nagpa siya kaming sa amin na lang muna siya tutuloy sa gabing yon. Gulat na gulat noon ng mga kapatid at magulang ko nang bigla na lamang akong nag-uwi ng lalaki sa bahay. Kung ano-ano ang iniisip nila kesyo buntis daw ako at kailangan ko nang magpakasal. Mabuti na lamang at inexplain din namin kaagad ang sitwasyon at naalala din ni Ate Cindy kung sino si Luis matapos ko siyang ipakilala. Nang gabing yon ay nagaya si Luis na kumain sa labas para pasalamatan ako sa ginawa kong pagtulong sa kanya. Pagkatapos namin kumain ay nagpunta kami sa tabing dagat para magpahangin. Masarap pala tumambay dito sa beach kapag gabi, no? Oo naman, lalo na dito sa part na walang masyadong tao, malayo sa mga bar. Tahimik, masarap sa pakiramdam. First time ko lang magpunta sa dagat ng gabi. Totoo? Oo. One of the reasons kung bakit nahilig ako magpunta sa beach ay dahil sa sunset. Napakasirin kasi ng moment. Lalo na kapag golden hour na. Yung papalubog na yung araw. Oo, maganda nga yun. Isa yan sa mga bagay na sinuwerte kami dito sa La Union. Araw-araw naming nakikita yung paglubog ng araw. Nakakainggit ka nga eh. Sa Manila kasi sa sobrang dami ng buildings, pahirapan tuloy makapanood ng sunset. Unless maghanap ka talaga ng lugar which is hindi ko na nagagawa dahil nga busy din naman ako sa buhay. Kaya ka lagi nagpupunta dito sa LU. Oo. Palawan, Boracay, El Nido. Marami na ako napuntahan. Pero hindi ko alam kung bakit may lugar na sa puso ko tong San Juan Beach. Siguro dahil marami na rin akong memory sa lugar na to. Ako? Ito pa lang yung beach na napuntahan ko. Talaga? Oo, maliban na lang sa 100 Islands nung 3 years old pa lang ako. Hindi ka pa ba nakakalabas ng La Union? Nakalabas na. Marami na rin naman ako napasyalang lugar pero kapag namamasyal kasi ako, nagpupunta ako sa mga lugar na hindi ko pa naranasan o hindi ko araw-araw na nakikita. Sanay na ako sa bundok at dagat dito sa LU eh. Ba't pa ako lalabas para lang mamundok o magpunta ulit sa dagat, diba? Oo nga naman. Alam mo kung bakit mas na-appreciate kong dagat kapag gabi? Bakit? Kung gusto mong dagat dahil sa sunset, ako naman, gusto ko ang dagat dahil sa mga bituin. Bituin? Bakit naman? Nakikita mo naman yung bituin kahit nasan ka eh. Kahit wala ka sa dagat. Oo, pero sa lala ng light pollution ngayon, mahirap ng pagmasdan ng kalangitan. Pero dito sa dagat, wala masyadong ilaw. Maliwanag ang langit kaya nagsashine lahat ng stars. Katulad na lang ngayon, oh. Ang sarap mahiga sa malamig na buhangin habang nakatingala. Mika, subukan mo. Higa ka rin. Dito mismo? Oo, bakit naman hindi? Malinis naman tong buhangin eh. Lika, try mong humiga. Tingnan mo, masarap sa pakiramdam. Okay. Anong pakiramdam? Wow. Sabi sa'yo eh. Bigla ko tuloy na miss yung family ko. May core memory ako ng ganito eh. Nakikita mo yung 3 magkakatabing stars doon? Saan? Diyan sa may right side mo. Ah, oo, nakikita ko na. Yan yung Orion's Belt. Favorite star ko yan eh kasi it reminds me of my family. Yan yung last memory ko with them nung buo pa kami. Bakit? Nasaan ba sila ngayon? Yung mother ko nasa Canada. May sarili na siyang family doon. Yung father ko naman, may sarili na ring pamilya. I think nasa Cebu sila ngayon. Ah, so mag-isa ka na lang ngayon? Kasama ko yung brother ko. May contact pa rin naman kami kay mama.
Actually, plan niya kaming kunin sa Canada one of these days. Doon na kayo titira? Oo, pero hindi pa sa ngayon. Marami pa akong gustong gawin dito eh. Tulad naman ng ano? Basta, marami pa. Di pa ako ready na iwan tong Pilipinas. Lalo na tong La Union. Baka gusto mo mag-extend ka ng stay mo rito. Ako magiging tour guide mo para masulit mo yung bakasyon mo. Talaga? Oo naman. Kung gusto mo nga, dito ka na rin mag-celebrate ng Christmas eh. Actually, magandang idea nga yan. Pwede ako mag-extend until Christmas. Total, naka-leave naman ako sa work ko ngayon. Kapag nag-extend ka, iuwi kita sa bahay. Doon ka magpapasko sa amin. Sige, deal. Mag-extend ako rito. Ang bilis mo namang mag-decide. Ako ang nakasama ni Luis sa naging Christmas vacation nito. Nakipag-usap pa ako noon sa mga katrabaho ko para makipagpalitan ako ng schedule para lamang mapagbigyan ko si Luis at para na rin may pasyal ko siya sa buong La Union. Kung kinakailangang umabsent pa ako sa trabaho noon ay gagawin ko. Maganda naman po ang record ko sa work kaya sigurado kung hindi yun problema para sa management. Papadudot isa yon sa mga Paskong hinding-hindi ko makakalimutan. Iba rin pala kasi sa feeling na i-celebrate ang diwa ng Pasko kasama ang isang estranghero. Sa pamamagitan noon ay nakapag-open up ako kay Luis without judgment. Nakakapagsabi ako ng opinyon ko nang hindi nabibigyan ng mali siya. Bukod doon ay nalibre pa ako ng pagkain at nakapamasyal. Good listener si Luis pero marunong din siyang magbigay ng saloobin nang hindi nakakainsulto lalo na kung magkaiba kami ng opinyon. Sa loob ng 3 araw na pamamasyal naming dalawa ay never akong nakaramdam sa kanya ng awkwardness. Very gentleman siya, maalaga at protective. Akala ko noon, ako lang ang nag-enjoy sa pagsasama naming dalawa. Hindi ko alam na maging siya ay nagustuhan din pala ang stay niya sa La Union kasama ako. Kaya naisipan niyang mag-extend pa ng bakasyon hanggang sa Pasko. At dahil wala naman siyang kasamang mag-celebrate ng Christmas noon ay in-invite ko na lamang siya sa bahay para doon mag-celebrate kasama ang pamilya ko. Doon na niya nakabanding ang mga magulang at kapatid ko, Papa Dudut. Umuwi si Luis bago ang New Year. Pero kahit magkalayo ay nanatili ang communication naming dalawa sa mga sumunod pang buwan. Hanggang sa ang pagkakaibigan naming dalawa ay na-develop sa pag-iibigan. Hindi na lang attraction ang naramdaman ko sa kanya noon dahil cute siya. Kundi may feelings na rin itong kasama dahil sa napakaganda nitong personality. Hindi siguro kayo maniniwala, Papa Dudut, pero ako po ang unang nag-confess kay Luis ng pagmamahal ko sa kanya. Pinag-usapan naming dalawa kung gaano ba kami kaseryoso sa nararamdaman namin para sa isa't isa. At kung kakayanin ba naming magkaroon ng long distance relationship. Matapos i-consider ang mga pros and cons ng relasyon namin ay nag-decide kaming pumasok sa isang relasyon. Mahirap ang magkaroon ng LDR boyfriend dahil hindi ka makakatanggap ng update sa buhay niya unless siya mismo ang mag-update sa iyo. Pero sa kaso ni Luis, spoiled na spoiled ako sa mga update. Oras-oras ay nagme-message siya sa akin na mga ganap niya at doon ko lang na-realize na napaka-busy pala niyang tao. Maya't maya ang mga pinupuntahan niyang events, work-related man o for personal reasons. Minsan kapag nakakapag-leave ako ay bumibisita kay Luis sa Maynila. Usually kapag nasa Manila ay 2 lamang kami na magkasama. Lahat ay nakaschedule na lakad niya kasama ang kaibigan niya ay kinakancel niya. Para sa akin kaya wala rin akong chance noon na kilalanin ang mga friends niya. Maliban sa mga importanteng tao talaga. Karaniwan si Luis ang nagpupunta sa La Union para bisitahin ako. Mahilig kasi siya sa dagat at ang dagat sa San Juan ang isa sa mga pinaka-paborito niyang lugar. Maliban doon, may rason na raw siya para mag-LU palagi at ako raw yon.
Tumagal ng 3 years ang relasyon namin bago dumating ang pinakamalalang pagsubok sa pagsasama namin, Papa Dudut. Shona! Sa wakas nauwi ka na! Kanina pa kita hinihintay. Hindi ka man lang nag-reply sa mga message ko. But empty yung phone Naiwan ko yung power bank ko kaninang umaga. Bakit? Ano bang meron? Huwag kang magugulat sa ipapakita ko sa'yo ha. May sinend kasi sa aking video yung kaibigan ko. Anong video? Video ni Luis. Luis? Anong klaseng video? Mas maganda kung panoorin mo na lang. Halika rito. Patingin nga. Play mo na. Familiar ba yung lalaking nakaitim? Si Luis yan, di ba? Hindi ko sure. Si Luis yan. Hawig na hawig niya oh. Bakit ganyan siya sumayaw? Parang bakla. Kanino ba galing tong video na to? Sandali lang. May mas grabe pa dyan. Antayin mo. Ayan na. Hinahalikan niya yung kasayaw niyang lalaki. Hindi. Hindi si Luis yan. Baka naman kamukha lang niya yan. Imposibleng si Luis yan. Kahit sa ang anggulo mo tignan, si Luis yung nasa video. Nakita mo ba kung paano siya gumalaw? Daig pa niya yung babae kung gumiling. Grabe makatwork! Sobrang wild! Hindi siya yan. Paano mo mapapatunayan na si Luis yan? Shona, ikaw ang girlfriend ni Luis. Mas ikaw ang nakakaalam kung siya ba yung nasa video o hindi. Hindi nga siya yan. Ano ba? Mas magaling ka pa sa akin O huwag kang magalit sa akin. Tinutulungan lang kita para hindi na ulit masaktan yung puso mo. So anong gusto mong palabasin? Na bakla si Luis? Ano ba yung nakita mo sa video? May kasayaw siyang lalaki, di ba? Mas malambot pa sa sex bomb yung katawan niya kung sumayaw. Ang malala, hinalikan pa niya yung kasayaw niya sa harap mismo ng mga tao. Ano sa tingin mo, hindi ba bakla yung ganung asta? Hindi lang yung simpleng halik, Shona. Nilaplap niya yung kasama niya. Tama na! Oh sorry, nadala lang ako. Hindi ko rin naman inaasahan na ganun pala yung boyfriend mo eh. Saan mo nakuha yung video na yan? Sinento sa akin ng kaibigan ko nung college. Naging kaibigan daw niya si Luis nung nasa Maynila pa lang sila. Nagkakilala sila sa bar. O hindi ba mahilig din mag-bar si Luis? Hoy, Shona! Sandali, nag-iisip ako. Pinoproseso pa ng utak ko yung napanood ko. Kung gusto mo, ikaw na lang mismo makipag-usap sa kaibigan kong yon. Kaya raw niyang magbigay ng pruweba na si Luis nga yung nasa video. Bakla ang boyfriend ko? Bakit? Anong klaseng trip to? Pinaglalaroan ba ako ng tadhana? Binigyan ako ng ex na namamakla tapos ngayon, boyfriend na bakla? Siguro mas makakabuti kung si Luis na lang mismo ang kausapin mo tungkol dyan. Mas maganda yung maliwanagan ka. Kung totoo mang bakla siya, bakit ngayon ko lang nalaman? Paano niya naitago yun sa akin? Eh hindi naman kasi ganun kadaling malaman ang sexualidad ng isang tao eh. Masyadong komplikadong bagay na yan. Kasi ang sexuality, hindi naman yan black and white lang. Kaya nga rainbow ang kulay nila, di ba? Kaya nga LGBTQIA+ ang tawag sa komunidad nila dahil maraming klase yan. At kung ano man si Luis sa mga letrang yan, yun ang dapat mong alamin. May mga bakla na halata, may mga bakla na hindi mo aakalaing bakla. Nasa kanya-kanyang gender expression nila yan. Pero kitang-kita sa video kung anong klase siyang bakla. Mas malandi pa siyang sumayaw kaysa sa akin eh. Ibig bang sabihin no, nagpapanggap lang siya sa loob ng mahigit 3 taon na pagsasama namin? Isang video lang yung napanood natin. Katulad nga ng sinabi ko, mas mabuting siya na lang ang kausapin mo mismo tungkol dyan. Tsaka para na rin sa… teka! Saan ka pupunta? Sa kwarto. Hindi nagpa-function ang utak ko ngayon. Gusto ko na lang muna mapag-isa. Nandito lang ako kung gusto mo nang makakausap. Hindi ako naniwala, Papa Dudut, na si Luis ang nasa video. In denial ako pero deep inside alam ko na si Luis ngayon. Sa mahigit 3 taon na pagsasama naming dalawa, memoryado ko na ang pangangatawan nito kahit na nakatalikod pa siya. Nakita ko rin ang vintage na relo na suot nito na regalo pa raw sa kanya ng kanyang ama. Lumubog ang puso ko noong nakita ko ang video. Alam kong siya yon pero ayaw itong tanggapin ng puso ko.
Sobrang nalito ako that time. Hindi ko na alam kung ano ang iisipin ko dahil sa video. Ayoko mang aminin pero iba ang Luis na boyfriend ko sa Luis na nakita ko sa video. Sinasabi ng utak ko na bading si Luis pero ayaw itong tanggapin ng puso ko. Gusto ko siyang bigyan ng benefit of the doubt, kaya ako mismo ang gumawa ng investigasyon. Ang una kong ginawa ay kinausap ko ang kaibigan ni Ate Cindy na nagmamay-ari ng video. Nakita raw niya ang pamilyar na mukha sa post ni Ate Cindy sa Facebook noong nagkaroon kami ng family picture kasama si Luis. Tinanong niya kung sino yon at noong ipinakilala siya ni ate, ay na-realize nito na siya rin ang Luis na naging kaibigan niya noon sa Maynila. Dati raw nakatira sa Manila ang kaibigan niyang yon. Nakilala niya si Luis sa isang bar na catered para sa mga LGBTQ+ community. Nakabuo sila ng sariling circle of friends within the community. Para patunayan ang mga sinasabi nito ay nagpakita pa nga siya ng mga pictures nilang dalawa na magkasama. Pero ang sabi ng kaibigan ni Ate Cindy ay matagal na raw yung mga video at pictures na yon. 3 to 4 years ago na raw ang mga kuhang yon. At since then ay wala na siyang balita kay Luis dahil bumalik na siya sa La Union para doon tumira. Hindi ko ma-explain kung ano ang naramdaman ko ng mga time na yon matapos kong makumpirma ang lahat. Sobrang nag-overthink ako ng malala sa puntong wala na akong ibang ginawa kundi ang umiyak. Isinend ko kay Luis ang pictures at videos na galing sa kaibigan ni ate. Saka ko pinatay ang phone ko. Barangay Nang Love gabing yun Stories. ay nakatulog Barangay ako na Love basa Stories. ng luha ang unan ko. O Shona, hindi ka pumasok ngayon? Day off ko ngayon. Oo nga pala. Kumusta ka na? Sabay-sabay Nag-usap na nating ba kayo ni pakinggan Luis? ang iyong Hindi kwento pa, ng pero pag-ibig, sinabi ko na sa kanya na buhay alam at ko ng pag-asa. totoo. Ipadala Sinend lang ko sa sa kanya yung video at mga barangay picture na stories pinadala sa at akin ng kaibigan yahoo.com. Anong sabi niya? Nagustuhan alam. ng iyong napakinggan? Pagkatapos Ituloy ko yan i-send yun via sa kanya live kagabi, stream sa nag-off ako ng phone. Hanggang ngayon hindi ko pa rin binubuksan yung phone www.gmanet.com/radio. ko. Kaya naman pala message siya ng message sa akin kagabi pa eh. Nag-message siya sa'yo? Oo, pero hindi ko sinin yung mga message niya. Tumawag din siya pero hindi ko sinagot. Naisip ko na mas mabuting wag na akong makisali sa gulo ninyo. Problema niyo tong dalawa kaya labas na ako rito. Mas mabuti pa nga. Nag-message din siya kanya nanay at tatay. Sinabihan ko sila na may konting pagtatalo lang kami kaya wag na lang nilang pansinin yun. Hindi mo pa ba i-check kung ano yung paliwanag niya? Sure ako nag-aalala na yun sa'yo. Ayoko pa. Natatakot ako sa maaaring sagot niya eh. Paano kung totoo nga na bakla siya? Kung bakla man siya, hindi mo ba siya matatanggap? Bakla siya? Paano siya magmamahal ng isang babae? Hindi natin alam kung anong nilalaman ng puso niya. E paano kung totoo naman pala na mahal ka niya kahit na bakla siya? May mga bakla kaya rin magmahal ng babae ah. Hindi ko alam. Hindi pa ako ready na malaman ang totoo. Shona, Luis, anong ginagawa mo rito? Kailan ka pa dumating? kaninang umaga lang, nung na-receive ko yung message mo tapos hindi na kita makontakt, bumiyahe agad ako papunta rito sa La Union. Naisip ko na mas magandang pag-usapan natin to ng personal. Maiwan ko na muna kayong dalawa para makapag-usap kayo ng masinsinan. Thank you. Hindi mo sinasagot yung tawag ko. Nakapatay yung phone ko. Hindi ko alam kung ano isasagot ko sa'yo kung sakali mang totoo yung nasa video. Totoo yon. Ako nga yung nasa video at pictures na sinend mo sa akin kagabi. So bakla ka nga? I consider myself as pansexual. Yun ang sexual orientation ko. Pansexual? Ano na naman yun? Ang ibig sabihin nun, nagkakagusto ako sa tao, ano man ang kasarian nila. Pero paano yun? Paano nangyari yun? Shona, hindi ako nakabase sa gender ng isang tao. Hindi naman yung gender nila yung minamahal ko kundi yung tao mismo. Whether babae ka man, lalaki, lesbian, trans, kung gusto kita, gusto kita. At ngayon, ikaw yung gusto ko. Ikaw yung mahal ko. Yung lalaki sa video na hinalikan mo, nakarelasyon mo rin ba siya? Oo, ex ko siya. Kasama ko siya noon nung nagbakasyon kami rito nung Holy Week. Siya rin yung reason kung bakit hindi natuloy yung Baguio trip namin noon at mag-isa ako nagbakasyon dito sa La Union nung Christmas. Naghiwalay kami.
Ibig sabihin nung nagpasko ka sa amin, kahihiwalay nyo lang nung ex mo? Hindi. Siguro 4-5 months na kaming hiwalay that time. Kung iniisip mo man na ginawa kitang rebound noon, hindi yun yung kaso. Naka-move on na ako sa kanya bago pa man tayo naging close. Shona, alam kong pinagdududahan mo ako ngayon at naiintindihan ko kung bakit. Pero sana wag mong pagdudahan yung pagmamahal ko sa'yo kasi totoo tong nararamdaman ko. Bakit hindi mo sinabi sa akin na ganito ka pala? Hindi ko naman inakala na issue pala yun eh. Para sa akin kasi wala lang yun. Wala lang yun para sa'yo pero para sa akin big deal yun. Ang hirap lang isipin na yung boyfriend ko may ex na lalaki. Ang hirap tanggapin. Shona, sana naman lawakan mong pag-iisip mo. Sa mundo natin, hindi lang lalaki at babae ang nabubuhay. Alam ko, hindi ko lang inaasahan na ganito yung mangyayari. Ngayong alam mo ng totoo, nagbago na bang tingin mo sa akin? Hindi ko alam. Hindi pa ako makapag-isip ng maayos ngayon eh. Mas maganda kung hayaan mo na lang muna ako. Kung yun ang gusto mo, bibigyan kita ng space. Pero please, huwag mo naman akong iwan. Bumalik sa Maynila si Luis nang hindi naaayos ang pagkakaintindihan naming dalawa. Hirap pa akong tanggapin noon ang katotohanan na bakla ang boyfriend ko. Gusto man niyang magstay pa noon sa La Union noon, ay kinakailangan niyang bumalik kaagad dahil sa trabaho niya. Ganon pa man kahit galit ako sa kanya, ay hindi tumigil si Luis sa pagpapaliwanag ng side niya. Sinuyo niya ako ng sinuyo at mas lalo niyang pinatunayan sa akin sa mga sumunod na linggo ang pagmamahal niya para sa akin. Oo, Papa Dudut, galit ako sa kanya dahil itinago niya mula sa akin ang totoo, pero sa kabila ng galit kong yon, ay nanatili pa rin ang pagmamahal ko kay Luis. Hindi nagtagal ay unti-unti ko rin namang natanggap ang katotohanan. Bakla si Luis at mahal ko siya kahit na ganon man ang kasarian niya. Tanggap ko ito dahil ganon naman talaga ang pag-ibig. Hindi ito namimili ng itsura, estado, edad at kasarian. Ang importante ay pareho naming mahal at ginagalang ang isa't isa. Nagpatuloy ang relasyon naming dalawa ni Luis. Pagsapit ng 4th anniversary namin ay kinailangan na noon nilang mag-migrate sa Canada kasama ang kapatid nito. Bago siya umalis ay nagpakasal kaming dalawa at nangako siya sa akin na pagdating ng panahon ay kukunin din niya ako sa Canada. Papadudot, ibang LDR na pareho kayong nasa Pinas kesa sa LDR na nasa magkaiba kayong bansa. Mas mahirap ito kesa sa naunang pagsasama namin, pero kahit na ganoon, ay siniguro ni Luis na never magkakaroon ng puwang sa isipan ko ang pag-aalala at pag-overthink. Once every other year ay ginagawa ni Luis ang lahat para makauwi sa Pinas para bisitahin ako hanggang sa nagkaroon kami ng isang anak. Ngayong taong ito ay nakatakda na rin kaming umalis ng Pinas para tumira sa Canada kasama ang asawa ko, Papa Dudut. Ito ang kwento namin ni Luis. Sana'y napakilig namin ang inyong Valentines. Maraming salamat po, Papa Dudut, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Shona. Mga kabarangay, tandaan na ang tunay na pagmamahal ay walang pinipiling kasarian. Maging bukas sana tayo sa pagkakaroon ng malayang pag-ibig at naway tanggapin natin ang lahat ng uri nito. Sapagkat sa huli, mas importante ang tapat at wagas na pagmamahalan ng dalawang nag-iibigan. Hanggang sa muli mga kapuso, mga kabarangay, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Best friend mo lang?
Kababata, wag mo pagtakpan. Ayan ang CCTV oh. Kala mo hindi kayo na-videohan? I-talk to Papa na. It's our time. Magbigay kayo ng mag-PM kayo sa aming mga Facebook. Hanapin nyo lang po sa Facebook Papa Johan, P-A-P-A space Y-O-H-A-N. Sa akin mga kapuso at Papa Ace LS, nako hello po nga sa mga medyo tumahimik na ang buhay. Ay, wow! Oo, may mga ganun kasi Ay, palapakan natin yan. Kasi in-unfriend na nila yung mga aso nilang friends sa social media. Aso lang ba? Oo. Akala ko pati ahas. Idamay nyo na rin. Minsan kasi kapag mga ganyan, para mas quiet yung life nyo, i-unfriend nyo na. 'Di ba? Kasi kung nakikita mo naman minsan yung mga pinopost niya tapos wala naman siyang ambag sa buhay mo. 'Di ba? True lang. Oo. Ay, Ang meron galing namang mo na. ambag. Mga negativity. Ay, hindi maganda yun. Dapat mga nabag sa positivity lang. Yes. So kung ganyan yung mga nakikita mo ng mga friend mo sa social media, hindi naman ipinagbabawal ang pag-unfriend. Kung gusto mo nga, i-block mo na talaga ng tuluyan eh. Oo. 'Di ba? Ay, So nako. ganun yung gawin nyo para mas quiet yung life nyo. Libre po mag-unfriend para hindi kayo minsan na-stress sa mga pinopost nila. Exactly. Nako po mga kapuso. Pwede kayong tumawag 89827792 o di kaya naman mag-PM mismo sa Messenger ng Barangay LS 97.1. Hello. Hello, Nita. Hello po. Ayan. Pakilala muna kami ha. Ako si Papa Johan. Hello Nita, ako si Papa Ace. At Nita, Magandang umaga po. Yes, magandang umaga. Yung mapag-uusapan natin dito, Nita, ay may upload natin sa iba't ibang social media accounts at digital platform ng Barangay LS. Okay lang sa'yo? Yes po. Okay. Alright, Nita. Balita ko tungkol daw sa iyong pinsan at sa iyong kapatid. Tama ba? Anak po. Sa anak. So paano Okay. mo gustong simulan ng kayong kwento? Talk to Papa na. Pwede po ba yung ikwento ko po muna yung sa una? Oh yeah, sure. Okay, sige lang. So paano? Ito pong nakaraang taon ng 2024, bago po magpasko, ito pong pinsan ko nakatira po sa bahay namin sa inuupahan. Ano to, babae, lalaki? Lalaki po. Lalaki. Tapos, bakit mo pinatira sa inyo? Hindi, sa nanay ko po, pinsan ko pong buo. Oo. Tumira po Okay. sa bahay. O bakit tumira nga? Tapos- Bakit nga tumira? Galing po kasi siya ng probinsya. Okay. Tapos sa amin po nakituloy. Tapos? Tapos, bali, may kinakasama po ako. Tapos sa una ko pong kinakasama yung mga anak kong dalawa, nasa nanay ko po. So sila yung kasama doon sa nanay mo. Malayo ba sa Opo. inyo yung bahay ng nanay mo? Hindi po, magkasama po kami sa isang bahay. So pero nasa loob kwarto-kwarto lang. po kami. Okay. Tapos? Ngayon, yung pinsan kong lalaki na hindi ko, may ginawa pong kalokohan sa anak ko. Hala, ano agad-agad. May Sige ginawang naman. kalokohan. Hindi naman po. As in, matagal na po kami nagsasama. 5 taon na po kami sa bahay na magkakasama. Pati yung pinsan mo nandun na 5 taon. Opo. Kasi lumuwas po sila ng galing ng probinsya. Tapos, nung bago po mag-lockdown, tumawag po sa akin at sa nanay ko na dito nga po makikituloy sa bahay. Tapos, ngayon yung araw po na yon na yung kapitbahay rin po namin na nagsumbong po. Yung anak ko po kasi meron po siyang yung late development po yung isip niya. Yung alin sino doon? Sino doon? Yung panganay ko pong anak. Ilang taon? Ilang taon na yung panganay mong anak? 11 years old po ngayon. Pero nung nangyari po yung 10 years old pa lang po siya. Oh. So, ano ang nangyari? Inabuso po niya. Paano nangyari? Sinong nakakita? Wala po. Mismo po siyang nagsumbong doon po sa kapitbahay namin. Kasi Yung nung bata yung nagsumbong? Opo. Sa kapitbahay po namin. Katabi lang po ng bahay namin. Oo. So, ano daw ang nangyari? Kasing araw po na yon, nagtatahi po kami ng mga bilao. Okay. Tapos kasama po namin yung pinsan ko. Yun po kasi siya maingay. Yung araw na po na yon, parang bigla siyang tumahimik. Tapos aligaga siya, hindi siya makagalaw, hindi siya makakilos. Pero ang pagkakilala po namin sa ilang taon po magkakasama, maingay po siya. Pero yung araw na pangyayari na po na yun, aligaga po siya, hindi po siya mapakali. Tapos
yung anak ko daw pong babae na nagawa siya ng dahilan na may pinost daw yung anak ko sa social media, yung babae daw niya. Kaya sabi ko, paano mangyayari yun? May password yung cellphone mo. Tsaka paano magagamit ng anak ko, hindi nagamit mo yung cellphone mo ng gabi. Sandali lang, sino yung naging aligaga? Sino yung naging... Yung pinsan ko po. Okay, so parang hindi siya mapakali that day nung Opo, nangyari. opo. So kumusta yung Opo. anak mo nung araw na yon? Ano po, nasa tabi ng kapitbahay po kasi namin eh. Hindi po siya umiisti sa bahay. Doon po siya sa katabi naming bahay. May mga babae din pong anak. Doon po siya, doon lang po siya. Kaya pagdating po ng alas 6 ng gabi, tumawag sa akin yung kapitbahay namin na, ganito Nita, ganyan, pumunta ka rito, alam mo na ba ang problema ng anak mo? Sabi ko, bakit? Anong problema? Sabi ko, pumunta ka rito, mag-usap tayo. Sabi niya. Kasi nandun po ako sa taas, naghatid po ako ng mga bilaong pinagtahian po namin. Nung pumasok po ako sa bahay nila, sabi niya na inano daw po yung anak ko na hinawakan daw po sa party ng katawan, pinasok daw po yung daliri niya. Oh, Ako po, mga kapuso. aray ko. Ang sakit lang sa isang ina na talaga sobra na malaman mo na may taong gumagawa ng masama sa iyong mga anak, no? Tsaka ito ay pang-abuso. Yes, sobrang pang-aabuso. Nako. At saka batang-bata pa. So nung nalaman nyo, anong ginawa mo? Tinawag ko po yung nanay ko, dahil magkatabi lang naman po kami ng bahay. Okay. Tinawag ko po siya. Tapos? Tapos, sinabihan ko na itong pamangkin niya na masyado rin siya nagtiwala dahil hindi nga po namin ini-expect na ganun ang gagawin niya sa pamangkin niya. Tapos sinabi ko sa kanya na, ma, ito ang ginawa ni ginanito yung bata. Nagulat siya, halos nalugmok siya. Hindi siya makapaniwala na ganun ang gagawin. Sabi niya, ikaw, anong desisyon mo? Sabi ko, ipakukulong ko siya. Ang sagot niya, pauwi niya lang daw namin ng probinsya. Kasi, siyempre, tatakot din siya, baka saktan, baka anuhin, pag nakulong daw, ganyan. Sabi ko, paano naman ang anak ko? Deserve niya yun. So hindi masiserve dito yung justice o hustisya para sa anak mo kung papauwiin nyo lang. Hindi po. Tapos sabi niya, ikaw ang nanay, ikaw magdesisyon. Ito pong kinakasama ko dahil galing din po sa trabaho. Hiniram po namin yung sasakyan niya. Pumunta po kami ng police station. Tapos doon po ako nag-report. Automatic naman po, sinamahan po nila ako. Duman kami ng barangay, sinamahan kami ng bawsi. Tapos siya po, wala pa po. Hindi pa po siya dumating kasi pumunta po siya doon sa babae niya, sa girlfriend niya. Kasi aligaga nga po siya ng araw na yun eh. Gumawa siya ng paraan para makaalis siya. Pero bumalik naman din po siya ng alas 10 ng gabi. Sabi ng pulis na pag dumating daw siya, bumalik daw kami doon para arestuhin nga daw po siya. Di pag uwi po niya, nagdala pa nga ng ulam na parang walang nangyari. Pero yung anak ko nandito na sa namin, sa kapitbahay namin, hindi ko na pinalabas. Di pumunta na po kami doon. Maya-med, dinagdala na po kami ng bawsi, saka sila po yung officer. Pumasok na po doon sa loob, tapos inaresto nga siya. Ang tanong niya, bakit san? Anong ginawa ko? Sabi niya, sige san, kung gusto mo, ipakulong mo ako. Ikaw na ang bahala. Yun, inaresto po siya. Pinamedical po yung anak ko. Pero nagpabalik-balik po kasi kami dahil yung pagpamedical nga sa bata galing po sa Maynila. Tagating po namin dito sa lumang building po. Ang sabi po sa akin ng piskal, na pagkarinig ko sa pag-usapan nila, na late na daw ng, parang lumagpas siya ng 24 oras yung kaso. Okay. Tapos sabi ng piskal, magpapiyansa daw po siya ng 280,000 para pansamantalang piyansa lang, pansamantalang kalayaan lang po. Ngayon, umalis na po kami dahil binalik nga po siya dito sa amin hindi pa po siya pinapunta ng City Jail, dito lang po siya sa amin sa City Hall kinulong. Ng December 24 po ng December 18 po yun, ng 2024. Tapos, pumunta yung kapatid, yung pinsan ko. Nakiusap sa akin na atras ko daw ang kaso para hindi daw kami magkakamag-anak.
Sabi ko kung kamag-anak niya ako, kung tinuturing niya kami kamag-anak. Bakit yung anak ko pa? Malambing sa kanya kasi yung anak ko. Tiwala kami sa kanya ng masama. Sobra. Sa lahat ng problema ko sa buhay, sa yung karamay ko, alam niya yan. Pero hindi ko ini-expect gagawin para sa anak ko yung kakayupan niya. Tapos pumunta yung kapatid ng nanay ko. Nagsabi nga, palayain ko daw. Sabi ko, hindi ko na hawak ang, dahil hawak na siya ako ng husgado. Tapos, PWD pa yung anak ko. Sabi niya, bakit nabibili ba ang buhay sa palengke? Ang sagot ko, bakit sandangan lang anak ko, nabibili rin ba? Galit na galit sila sa akin. Hindi na ako naiintindihan. Para bang ako lang yung may kasalanan. Mas masakit na, mas doble sa akin. Kasi anak ko yung pinag-uusapan. Pumunta po sila sa bahay, pati yung tiyahin ko, nakiusap po sa akin na i-atras mo nga daw po yung kaso. Oo. Kasi hindi naman daw kami magkaiba. Sabi ko, wala na sa akin yung decision kasi hawak na nakako ng korte kako yan. Oo. Sabi ko siya hinawakan na ni kako siya ng bawsi, GSW. Sabi niya ng kapatid, hindi nabibili ang buhay daw ng kapatid niya sa palengke. Sabi ko, bakit? Ang dangal ng anak ko, nabibili rin ba sa tabi-tabi? Tapos, ilang beses silang pumunta, nakiusap. Hanggang isang araw na nabalitaan ko, nag-chat kasi siya sa akin eh. So, nakalaya? Nagpiyansa? Oo. Opo. Kasi nung nagharap po kami, nandun na po kami sa taas, ang sabi sa akin ng piskal, makakalaya daw siya ng pansamantala kung magpapiyansa ng 280,000. Tapos, binalik ko siya dito sa amin sa presinto. Isang linggo kasi na po yun eh. December 18 po nung nakulong siya. Pagka 23, nalaman ko nga pong Nakalaya. nakalaya na siya. Okay, Ang sabi sa pansamantala. akin, Okay. huwag ka magdrama, tapos na ang kaso. Sabi niya, ingatan mo yung anak mo at baka mawala sa paningin niyo. Pagbabanta yun. Opo, yun po. Tapos, kaya po nung nangyari nakalaya siya, nag-usap po kami ng nanay ko na iuwi ko po yung anak ko sa probinsya namin. Doon na lang po mag-aral. Hanggang 7 buwan, merong nagaya sa akin na may nag-offer trabaho sa Maynila na abogado nga daw po at saka attorney yung magiging amo. Kaya po ako nakabalik dito sa Maynila para maitanong ko po kung kamusta na po ba yung kaso ng anak ko, kung gumugugulong pa ba o mayroon pa bang may process pa bang mangyayari dahil mula pong nakalaya siya, wala na po akong balita kung ano na po nangyari sa kaso ng anak ko. Kasi meron pa siya mga pagbabanta. Opo. Tumawag ko sa kuya ko, naka-stay in sa trabaho yung kuya ko na ingatan mo yung pamangkin mo dahil baka mawala na lang sa paningin niyo yan. Meron ba kayong laging pruweba na sinabi niya ito? Ito ba ay true call niya sinabi or message? Nag-chat po sa akin. Chat po. Oo, dapat na-save mo yan. Oo. Opo. Binigay ko na po doon sa sa police station. Doon po sa Anong sabi nila? Another kaso daw po yun. Tapos sabi, kung darating daw po yung subpina. Tapos ito pong, bago po kami nag-stay na dito sa ngayon sa tinatrabahoan ng kinakasama ko, dumating po yung tiyahin ko. Tsaka siya, hinahanap daw po kami. Tsaka yung bata, yung anak ko. Opo, hinahanap daw kami. Yung nanay, tama ba? Yung nanay yun, no? Yung nanay nung pinsan Tatay mo. po. Tatay nung pinsan mo. Okay. Tiyahin ko, tito ko pong buo yun. Okay. Tito ko pong buo. Tapos? Nahanap daw po kami. Hindi ko po alam kung magpapakita ako, kakausap. Sabi ko, hindi na kami kailangan mag-usap. Kung Ano daw rason? Bakit kayo hinahanap? Hinihingi po sa akin yung release paper. Kasi may papel din po akong hawak eh. Pepermahan ko daw yun. Ewan ko bakit ko pepermahan. Sabi ko, bakit kami mag-uusap? Anong pag-uusapan namin? Kung talagang gusto nila makapag-usap, hindi kami kami lang.
Kasi hindi naman basta-basta kaso lang kako yan. Mm-mm. Sabi ko, tapos yung pinagsabihan nga po ng anak ko, sabi niya, hayaan mo, sasamahan kita. Pag na-stable na yun. Kasi bago lipat lang po kami rito, wala pa 1 linggo. Sasamahan kita doon sa pinanggalingan ng kung saan kayo pumunta. Sasamahan kita para maitanong kung ano na nangyayari sa kaso ng anak mo. Pero ngayon Kaya, hindi na kayo yun lang. nag-uusap ba? Hindi na po. Pero kasi po doon sa amin, doon sa dati namin tinitirhan, doon po siya nakita. Mga 1 linggo na po mahigit. So, Nakasakay daw po sila ng kotse. So hinahanap kayo. Opo, pati yung po yung bata. Tapos may mga pinsan ako nagtatanong kung saan daw kaming lugar, nasaan daw yung bata. Hindi ko naman sinasabi sa kanila kung nasaan kami. Pero hindi mo natanong Talagang bakit daw kayo hinahanap? Ang sabi sa akin doon banda sa taas na titirahan namin, gusto daw akong makakausap at hihingiin daw nga po daw sa akin yung papel na release paper. Yun po yung papel na binigay sa akin galing po doon sa fiscal. Para saan daw Release yun? paper? Bakit magkakaroon ng release paper? Hindi Hindi pa ko po naman alam siya... ang- Hindi pa naman tapos yung kaso niya, di ba? Nagpiyansa lang siya. Yung pagpapiyansa Opo. kasi, yun ay panandali ang para makalabas. Makalaya lang, Pero saglit. hindi ibig sabihin absuelto na siya. Oo. Kasi may mga, Kaya nga po. ongoing pa rin yung ano niyan, yung trial niyan. Opo. Kaya siguro tapos ang parang gusto nila, parang susulat ako na ganito na inuurong ko na yung kaso na para mabaliwala na siguro yung kaso. Sabi ko, hindi na kami kailangan mag-usap. Sabi ko, kung mag-uusap man kami doon, nakako sa taas, yung talagang may kasama kaming mga ano sa ganyang kaso. Mhm. Kasi may pagbabanta na siyang ginagawa na, siyempre, para sa aking nanay, nag-aalala sa anak ko, lalo na doon sa probinsya, nag-aaral, natatakot ako na hindi ko naman nagawa nga niya sa anak ko eh. Paano pa kaya yung gawin niya hindi maganda pang iba? Aray ko. So nandito na kayo sa Manila ngayon? Hindi, ako lang po, Ah, tsaka ikaw lang. yung bunso kong anak, tsaka yung kinakasama ko po. Yung 2 ko pong anak, tsaka yung panganay nga po, nandun po sa nanay ko, nandun po nag-aaral. sa Doon na. probinsya. Pero Okay. ano naman, like safe naman sila doon. Opo. Nababantayan Nandun naman. po. Mhm. Oo. Opo, nandun po yung nanay ko po, nagbabantay na po. Kumusta naman daw? Nakakausap mo itong anak mo? Opo. Ano naman daw sabi niya? Masaya naman po siya doon. Tapos inano po namin siya, kinonvert po namin siya sa gusto niyang na magpaksimba-simba, mga ano. Tsaka malapit lang po kasi ang eskwelahan, tapat bahay lang po namin. Mhm. Okay. Yun lang po yung gusto ko pong maitanong kung kung may mali ba akong na ano sa kanila na bakit kailangan nila akong pagsabi na mukhang pera lang daw ang habol. Kung pera lang daw. wala Saan ang naman daw gagaling akong itong mga ito? Diyan po sa mga kamag-anak ko na kung pera daw, wala daw akong maibubugas sa kanila. Wala Aha. daw akong mailalaban. Kasi kung di naman akong perang pinag-uusapan dito, yung pinaglalaban ko kako yung justisya para sa anak ko. Oh, Kasi Exactly. sabi ng anak ko, bakit siya ma? Bakit si tito ko? Diba, tito ko siya. Dapat siya magtatanggol sa akin. Siyempre yung anak ko, kahit ganun yung isip niya, kahit yung iba yung isip niya sa edad niya. Siyempre magtatanong at magtatanong sa akin siya ng ganun. Mhm. Sabi niya, umiiyak siya. Sabi nga sa akin ng mga pulis doon galing sa taas, ikaw lang nakita namin na nagpapakulong ng ganyan, na rapist daw na umiiyak. Sabi ko, hindi ko po kasi talaga maisip na gagawin niya sa anak ko yan na gaganyanin niya. Siyempre, hindi siya ibang tao sa akin. Nagtiwala, sobrang tiwala, halos lahat ng pagtitiwala. Nanay ko nagtiwala sa kanya. Yung nanay ko talaga hindi makapaniwala, hindi siya sinilip sa presinto kung ano nangyari. Pero nung nangyari yun na nakulong na siya, ako pa po mismo naghatid ng pagkain sa kanya kasi nakikita kong hindi siya nakakakain, hindi siya nakakainom ng tubig. Pero kahit sobrang sakit ng ginawa niya, hindi ko pa rin siyempre, halos wala na siya mainom na tubig. Meron pa bang ginawa itong mga pamilya na ito? O may mas matindi pa ba? Ayun nga po, yung pumunta lang sa bahay, nagtalo sila ng nanay ko, sana daw, pinapatay na lang daw yung anak Naku niya, po. tapos pinapakit na lang daw namin. Tapos nagtalo po silang dalawa na bakit ganun ang gagawin, meron namang batas na pwedeng sa kanya. At talagang umaabot sa ganung mga salita ang sinasambit Opo. nila. Opo, bakit hindi na lang daw pinapatay? Dahil kriminal daw, ganito, kriminal naman daw nanay ko, basta pinapatay na lang daw. Sabi nanay ko, hindi ako ang ano yan, batas. May batas tayo, kaya nga pinakulong yan eh. Kaya sabi niya,
Sabi po ng nanay ko nung una, sabi nga niya, wag na lang daw isambahan. Sabi ko, hindi ako papayag. Paano kung gawin niyo sa iba? Yes. Doon sa mga angkanta namin. Paano? At Sabi ko, saka, paano ka ako? karapatan nyo yan. Sabi ko, hindi, ang may isip yung bata, ano yun? Pag may ibang pamilya kaming nakasama o ibang tsuhin pa niya, ginawa ng tsuhin ko nung una, pwede lang gawin itong isa kong tsuhin. Hindi ako papayag ako ng ganun, ma. Gusto ko panagutan yung ginawa niya sa anak ko. Ayan po mga kapuso, mga Sige. kabarangay. Tanungin natin ang ating mga bida-bida, ano ang masasabi nila kung ano ba yung mga pwede at dapat mo pang gawin. Okay, balikan ka namin mamaya, ha, Opo. Nita? Oo. Alright, mga kapuso, mga kabarangay, ano po ang masasabi nyo sa kwento ng ating bida na si Nita? Kung kayo ang nasa kalalagayan bilang isang ina, ano ang gagawin nyo sa inyong anak? At ano ang gagawin nyo dito sa taong sobrang nanakit, sa taong naramantala, abuso. ng abuso sa inyong anak? Comment po ha, Barangay Alas 971 FB page. Ano po ang masasabi nyo? Ano po yung take nyo? At dun sa kanyang, sa inyong mga narinig na kwento galing sa ating bida. Nako, kung kayo man ay nakaranas din ng ganito o kaya naman ang inyong mga anak ay inabuso itong mga mapagsamantalang tao, anong ginawa nyo? Comment tayo ngayon sa Facebook Live ng Barangay Alas 97.1. Ito ang sabi ng ating mga kabarangay, si Julian. Ate, laban lang, wag nyo pong isusuko yung kaso kahit magalit man sila. Dahil naranasan ko din po yung nararanasan nyo ngayon. Napakahirap po sa umpisa, ganyan din po ginawa ng pamangkin ko sa anak ko po. Ora mismo, ang pinakulong ko po kahit na magalit yung mga kapatid ko, hindi ko sila pinakinggan kahit anong pakiusap nila. Pagmamakaawa, hindi ko ibinigay. Kaya ate, masasabi ko lang sa iyo dahil kailangan tayo ng anak natin ngayon. Ito si Jet, for that case po, kahit po kamag-anak mo pa yan, kailangan mo pa rin kasuhan yan. Sa panahon ngayon, wala nang pinipili ang krimen hanggat hinahayaan natin silang gawin, yan, mamimihasa yan. Bilba ko sa tapang mo ate kasi lumalaban ka ng pata. Sabi nga nila, mas matindi gumanti ang karma. Nakakalungkot lang dahil mga relatives mo pa ang nagtotolerate para gawin nila sa iyo yan. Keep fighting po. I know may awa si God para ipanalo kayo. God bless po. Ato, si Jeff. Yun yung nabasa Yun na ko. yan. Si Tuna, ate, tama lang yung ginawa mo. Wag ka maka-feel ng bad. Deadma mo na lang yung mga galit mo, Deadma mo na mga galit mong mga kamag-anak. O galit mong mga kamag-anak sa'yo. Deadmahin mo yung mga kamag-anak mong galit sa'yo. Ayun. Ayaw pala niya makulong ha. Siya yung normal, dapat di niya ginawa yun in the first place. Deserve niya na makulong ate. Ignore mo na lang yung mga taong, ay mga kamag-anak mo. Kung sa kanila mangyari yun, baka ganun din ang gagawin nila. Eto, sabi ni Nening, sabi niya, silent viewer at tagapakinig po ako sa radyo. Nangyari din yun sa anak ko. 7 years pa lang anak ko noon. Okay, 7 taon yung anak niya at 20 plus naman yung pamangkin niya. Pero sad lang, hindi nabigyan ng hustisya. Nasa abroad na kasi ako that time. Aray ko. Ang hirap nun, no? Oo, di ba? Kapag ganun yung nangyari. Ito, malayo. si Mike, nakaranas po ako ng ganyan nung bata po ako. Dinala po ako sa Talahiban. Tapos, ganun po yung nangyari. Aray ko. So, ang dami din talaga ng mga pang-aabuso na minsan talaga nakakalungkot sa tahanan nagsisimula. Sino mismo, no? Minsan Kaya yung mga mismong kapuso, kamag-anak mo. lagi nating bantayan, 'di ba? Number 1 ng mga kababaihan, 'di ba? Sila talaga yung nangangailangan ng sobra-sobrang atensyon. Ito Diba? nga, sabi ni ni Aljo, good AM po. For me, trial is ongoing. Then he treats you and your child. Don't stop to fight for justice. Wala na sa right ang pag-iisip niya. That's better. The better is to fight for it. No, ang hirap lang kasi may mga kabarangay tayong nakaranas ng pang-aabuso. Minsan yung iba nanahimik na lang para wag nang mapag-usapan. Alam nyo, kasi nananahimik sila kasi natatakot sila. Exactly. Diba? Lalong-lalo pa at baka daw mapahiya, ganyan. Pero deserve nyo po yung hustisya. Lahat po tayo deserve yung hustisya.
Okay? Hindi po pwede na mananahimik kayo. Kasi kapag nanahimik ka, parang, alam mo to, parang maaari pa kasing maulit sa iba. Yun yung isa sa pinaka nakakalungkot. Kaya kung meron man po sa inyo nakakaranas ng ganito, ipagbigay alam nyo po sa mga kinauukulan. Okay? At huwag tayong matakot. No? Yes. Huwag tayong matakot, huwag tayong panghinaan ng loob na porket nangyari sa inyo yung pang-aabuso, titigil na kayo. Feeling nyo ang dumi-dumi na. Hindi po, no? Kami kasi dito naniniwala na habang buhay may pag-asa, no? Para sa mga kapuso natin na yung mga anak nyo naman inaabuso, no? Laban lang, no? Hindi diyan natatapos. Ipaglaban nyo yung karapatan ng inyong mga anak, ipaglaban nyo yung karapatan ng buhay na kumbaga kinukuha sa kanila, na sana maayos yung pag-iisip nila, na sana hindi sila nakakaisip ng mga kung ano-anong mga negativities. No, kapag kasi sila yung nakaranas ng ganyan, iisipin nila kung ano-anong mga negative na no? Yes, yung trauma kasi na bit-bit at dala noon. Mhm. So, good thing lang din at matapang itong ating bida. Okay, nakaka-proud na ganyan dapat, 'di ba? Ipaglaban kung ano yung tama, okay? At saka yung hustisya dapat talaga binibigay yan. Okay, dapat nakukuha yan. So, hayaan mo rin mga kamag-anak mo, kahit pa sabihin natin na kamag-anak natin sila, kung ganyan naman, 'di ba, yung mga nasa utak nila, 'di ba? Na gusto nilang makalaya yung may ginawang kasamaan, hindi tama, hindi natin tinotolerate 'yon. Kaya ituloy mo itong kaso na ito at wag kang titigil hangga't hindi nakukulong. Nakukuha ang hustisya. 'Di ba? Kasi may mga pagbabanta pa eh. Oo, yun nga. Para sa mga kamag-anak na yun na nagbabanta, kung di lang daw pinatay na lang, kumbaga, syempre sa ina, ang sakit din marinig yun sa mga taong kamag-anak mo pa mismo. No, nagsasabi ng mga kabulastugan, ng mga kasamaang... Minsan kasi talaga, sa totoo lang, yung mga kamag-anak pa natin, yung pinaka-kontrabida sa buhay natin. Maraming ganun, 'di ba? Pero hindi naman lahat, okay? Hindi naman Pero lahat. marami din talaga na ganun. Yes. Comment pa rin tayo ngayon sa Facebook Live ng Barangay LS 97.1. Ano pa ang masasabi nyo sa kwento ng ating bida? At para doon naman sa mga kamag-anak, ano nyo rin ang masasabi nyo sa kanila? No, ako kasi nanggigigil ako doon sa mga kamag-anak. Hindi po rin kamag-anak kayo iuurong na agad yung kaso. Kasi pag tinolerate nyo yung anak nyo, kayo rin mismo, kumbaga parang kayo na rin mismo tinolerate nyo yung anak, yung ginawa ng anak nyo. Walang masamang i-cut off, mag-cut off ng kamag-anak kapag ganyan yung ugali. Hindi porket kamag-anak nyo hindi nyo nalalabanan. Hindi porket kamag-anak nyo tatalikuran nyo na lang. Papabayaan nyo na lang. Kailangan yung lumaban. Kasi kung kinakailangang mag-detach sa mga kamag-anak, why not? 'Di ba? Kaysa naman na nakakagawa sila ng ganito tapos tinotolerate lang natin. Exactly. Kasi kapag pinabayaan nyo yan, so parang parang tinolerate nyo yung ginawa niya. 'Di ba? Ito, sabi ni Mona, tama lang yung ginawa mo ate, na ipakulong siya para wala nang mabiktima at makagawa pa o magawa sa ibang bata ang kababaihan. Sarili niya nga kadugo binastos niya, paano pa kaya sa ibang tao? Baka nga hindi lang kulong ang inabot niyan. Naku. Ito si Aliana, huwag kang papayag ate na hindi mabigyan ng hustisya ang nangyari sa anak mo. Well, kung ako man, yung magulang nitong batang ito, hindi rin ako papayag, no? Na hindi porket kamag-anak kita, isasawalang bahala ko na lamang. Kumbaga, hindi porket kamag-anak kita, hindi ko ipaglalaban ng hustisya para sa anak ko. Buti na lang din yung ating bida is matapang. Exactly. Tumalaban up until now. 'Di ba? Naghihintay siya kung ano pa yung kung ano na ba yung nangyayari doon sa kaso, 'di ba? At grabe din kasi talaga yung dulot nito sa mental health ng bata, for sure. At ikaw, Nita, bilang isang ina, huwag ka rin sana mapagod bilang na magpakamagulang dito sa anak mo, ipaglaban mo. No? Okay. Balik natin. Hello, Nita. Hello po, sir. Okay. Hello po, Papa Yuan. Yes. Papa. Narinig mo naman yung mga nasabi kanina at ngayon ng inyong mga kapuso, mga kabarangay natin. Ano ang masasabi mo dito? Kung sakali man po na
dumating po yung oras na sa muling haharap po namin. Hindi ko naman po na ibabaliwalain ko na lang ulit na bibitawan yung kaso dahil gusto ko lang po makamit ang siya para sa anak ko. Yun nga po. Tama. Baka ayaw kong maulit sa iba. O sa iba pang mga bata dahil sobrang sakit. Gusto ko tapos na kung ano man ang iisipin sa akin ng pamilya ko na iba na yung mga kamag-anak namin, bahala na sila. Kung anong iisipin nila sa akin. Basta ang akin pinagban ko. Yung karapatan ng anak ko. Tama. Yun lang. Bawat nakikinig itong mga kamag-anak mo na ito at saka itong lalaking gumawa ng masama dito sa anak mo, anong gusto mong sabihin sa kanila? Alam mo naman siguro naririnig mo ko at alam kong naririnig mo ko. Ayusin mo yung buhay mo, Dan. Kasi ang sakit ng ginawa mo sa akin. Tiwala ako sa'yo. Buong tiwala ko sa'yo. Sana magbago ka at iwasan mo na yung bisyo mo. Yun lang po. At para naman po sa mga mag-anak ko na. Hello po. Sige, anong gusto mong sabihin sa kanila? Doon po sa mga mag-anak ko. Alam nyo naman na ano lang yung pinaglalaban ko para sa bata, sa anak ko, sa pamangkin nyo, sa mga apo nyo. Sana intindihin nyo na lang po ako. Intindihin nyo ako dahil nanay din kayo. Ang lagi ko sinasabi paano kung sa inyo ginawa o sa mga apo nyo iba dyan. Kung kita man tayo ulit, sisigduhin ko na kaya ko na ulit humarap sa inyo na hindi katulad ng dinurog niyo talaga ako. Na kung mas sakit na salita, hindi makakain ng kahit hari. Na sinasabi niyo pera. Wala naman akong perang iharap sa inyo. At wala rin akong perang maibubuga sa inyo dahil sabi niyo pera sa pera. Wala akong pera, wala kaming pera. Yun lang po. Barangay LS 97.1 Number 1